Ay mga kalingap, and today po ay andito po tayo kila Samantha at bisitahin po natin mga kalingap. Kumustahin natin yung ating pailaw sa kanila mga kalingap kung meron na silang ilaw. Tara po. Ito na po mga kalingap, may drop wire na kayo taya. May ilaw na kayo. Oy, congratulations. Dapat pala may papansit. May papansit ito pa. Sige! At may gatid na yun, may ugbunan ini. Dili pa. Buti pala. Kamusta tayo ang pakiramdam na may ilaw na? Ito po baga. Oy, grabe. May ilaw na sila. Hindi na kailangan na sa bagay yung may solar. TV. Ano? TV na lang ang kulang. Ay, patay tayo dyan. Pag-pray mo na magka-TV ka na. Ha? Maganda pag may TV sila mga kalingap at Gusto ko kulang TV. malaking TV. Papasok na ito sa malaking TV. Uy, Dili. Pwede na. Oy, si Samantha oh. Kuya Ivan, dalawa. At saka ngipin. Wala. Pabiro, madaming request no? Kamusta na Samantha? May na kayo? Ilaw, anong nararamdaman mo at mayroon ka ng ilaw? Masaya po. Masaya na? May camera. Oh, tay may bahay ka na, may ka na din. May kuryente ka na din, 'di ba? Dito ka tay para makita ang kagwapuhan mo. Tabi kayo ng anak mo. Ate ko naman ang interviewin natin at magaling si tay sumagot din eh. Tay at malayo na yung pagbabago ng buhay niyo. Di man po ako nagbabago. Kumbaga Dati yung man estado. Kasi yung bahay niyo dati talagang tuluan, 'di ba? Kahit po ganito man ang bahay, hindi man din po ako nagbabago sa tao. Tama naman 'yun. Maganda 'yun. Pero ang sa pakiramdam na Ay mabuti na po ngayon. mabuti na. Hindi po Dati- katulad ng dati. Dati kasi nung nag-i-scout ako, yung kayo yung tinuro na talagang nakakaawa daw. Siya po. At Pero po ako pa rin ang tunay na pagring. Hindi man po pag-ring, nagbago. ikaw pa rin ang to. Ako pa rin po ang pagring dito sa Laniton. Dati. Malayo yung bulo na din, no? Paglabas mo, bulo dyan eh. Malayo na tayo na, tapos may appliances ka na, kaso TV naman po para malibang yung dalawang TV na naman po yung, si Jan, tapos si Noelin, TV naman po yung pag-iipunan nyo. tapos po si Mrs. Oh. Ay, kahit walang appliances, basta hindi ka nagluloko tay, masaya yan. Ano, Nay? Ikaw, Bibi. Ano, Nay? Mabait man din sa tatay? Mabait kaso ay playboy din. Ay, ba? Pamira. Playboy ka daw, tay. Hindi man po. Ay, hindi. Sinungaling ka. Playboy ka din. May mga chicks ito, Nay. Ilan? Sabi. Baga, ang gusto sa'yo, talagang Ay, wala tayong magagawa dyan. Nay, kung sa atin, kung may nagkakagusto kay tatay, wala tayong magagawa dyan. Ano, tay? Wala nang Ang mahirap niyan kung pagbibigyan mo. wala nang ngipin, magkakagusto pa sila. Ang mahirap niyan, tay, pagbigyan mo. Maigi nga po ng babae, hindi ng lalaki. Ay, patay tayo dyan. Masama po yun, tay. Dapat isa lang ang Siya ba lang po talagang mahal na mahal ko. siya lang ang mahal mo, kaso nga dapat siya lang din ang babae sa buhay mo. Nag-iisa po yan. Hindi pa kami kasal. Ay! Kasal na lang ang Oo. hinihintay ko sa kanya. Kulang Bakit lang. tayo ayaw mong pakasalan ito? Ano na nga, malalaki na. Gusto mong pakasalan? Hindi pa po ako handa eh. Hindi ka pa handa. Ipanda at What? nagagawa pagkalukuhan. Baka tayo malaman namin may iba kang anak. Hindi ka gawin. May iba kang anak sa may kapatid pala sa Samantha. Pwede ka dito ka sa gitna. Oh, saan sa gitna ka na Samantha? Diyan, tipi ko. Ayan. Hindi dyan ka, oo. Sa gitna ka na, yan. Yan. Oh, naka-makeup si Samantha. Dalagang-dalaga na, oh. Talagang pangkalingap angels ang beauty ni Samantha, mga kalingap.
Ay, kamusta tay? Baka malaman namin na may kapatid pala si Samantha. Wala po. Isa lang po talagang mahal mo. Yep. Sina? Believe ka, Nay, na ikaw lang? Nag-iisang Kaya ikaw. nga, hindi ko alam sa kanya. Kung ako lang talaga sa buhay niya. Ano tay? Wala po. Siya lang po talaga. Siya lang. Kahit baliktarin ang mundo, hindi mo makakayanan. Kahit mamatay man ako. Di mo magulta. Hindi kami magsalitang ganyan. Oo, baka Siya pa rin ang ibigin ko. may nagsalita ng ganyan tay. Kahit tamaan daw ng kidlat, biglang nagkidlat nga, sapul nga ay. Wala nang mabuhay sa amin. Si tatay talaga yung kumbaga, Maghahanap buhay sa nasipag amin. naman si tatay kasi hindi pinapabayan, matataba na nga yung matataba na yung Pag walang kinakawitan, nagbubunot ng nyug. kahit may polio si tatay mga kalingap. Bunot. Pero yung buti yung polio mo tay, nakakakbang mo yan naman. nabagol. Ano ba yung nabagol, yung namamanhid? Kalamri. Parang namanhid siya. Namamanid yung Pwede yan pahilot. pahilot-hilot. Tigdala ko na pong ito sa Mercedes. May Pahilot mga namin. pahilot-hilot lang Kaya yan. napasama. Lalong sumama nung nahilot. Tigdala po ako doon Mama Abit. Dapat yung therapist talaga. Yung magulang ko. Kaya lang parang nagliliit. Naliit na. Parang hindi man yan hindi na inuurong. Di man po na maigip po, hindi napiktuan yung itlog. Delika. na si Samantha, iba yung tsura ni Samantha. Samantha, payag ka ba na may ibang babae si papa mo? May baby si Ha? papa mo, baby. Anong gagawin mo kay papa mo pag nang babae? Puputulan. Ikaw anong gagawin mo kay tatay pag nang babae yan? Pa ng babae asawa ko, hindi na siya dito makakabalik-balik sa amin. Hindi mo man type anay paglasing, hindi mo man kupitin. Hindi man ako ganyan. Ay. Baka magloko ito tayo. Joke lang. Pero po, Panangloko ang asawa Qualvin, ko. Hindi na siya salamat dito makakaano dito. sa tumutulong. Hindi na siya mapunta dito sa amin. Sa channel natin, pag-pray natin na lumaki yung mga views natin para malaki din yung naibibigay natin. Kasi nasa puso naman natin yan. Yep. Kahit Wala paunti-unti, pong awang tumutulong. paunti-unti, at least may Hirap. nakikita. At yun tay? Welcome tay. Pakabait ka tay, baka maging Robin, baka maging ka, baka ikaw yung nawawalang Padilla. Ay! Si Rubin Padilla. Panalo pati yung natin, Si Dong Padilla. Yan. Mm-mm. Yan po ang malaking tulong. Yan tayo. Pakabait ka tayo at si nanay may nagkakagusto. Ano yun? Dalaga? Dalaga yung nagkakagusto sa'yo? DC. Pa lang? Ay, di patay tayo dyan tayo. Ano yan? Child abuse. DC 9. Oo, delikado yan. Please. Ano tayang mo? Ano talaga yung yung may papangako mo sa misis mo? Ay, ang papangako ko po sa misis ko, pakakasalan ko po yan. Kailan po? Hindi pa man po ko talaga handa eh. Batang-bata pa po ako eh. Bata pa si tatay. Alam mo tayo, ang magandang ipangako. Hindi ka na matatawa ni baby. Talagang napapatawa mo ito si Samantha, tay. Ang niyan tay, maganda yung pangako dyan na siya lang ang Ay, siya lang po talaga. Wala nang iba. titiisin ang Titiisin kong lahat. si tatay, titiisin na ang lahat. Huwag lang mapalitan si misis mo. Yun naman Titiisin ko pala. po yan. Yun naman pala. Kahit may nagkakagusto tay. Baka mapagkamalang ka dyan tay. Ito pala si Robin Padilla. Di ba pumunta dito si Robin Padilla, magpahaba ka ng bigote. Pwede ka nang Padilla. Tay? Yun si nanay.
Huwag kang Nay mag-ano, alala. Mabait man ito si tatay. Ano? Ano? Mabait man ano, Nay? Ay, di ko. Nangiti pa lang. Sa mulat sa pool, wala ka man naging problema kay tatay. Wala man. Ngayon lang. Tay, pabira ka. Ngayon lang daw. Na ano si tatay. Ano lang tayo, tuloy lang natin yung mabuting ginagawa natin. Pag nakita natin medyo alanganin, urong na tayo. Baka magkamali ba. Kasi maganda na yung nangyayari sa ano nyo. May ano na kayo, kunting tawag dito. Ganda na yung radyo nyo. Laki pati kaso malaki ang bayaran. Ilang ano mo daw yan tay? Ano yung Bombay? Ano yan? Hindi po. 500 ang ano niya. Buwan-buwan man po yan. 500 buwan-buwan. Kaya talaga kailangan sipagin mo ano. Makakuha man po yan. Pambigas nga po yan nakukuha. At masipag ka man tayo. Sa therapist yung sa polio mo tay, ano ka lang yan? Therapist lang ang kailangan yan. Ito po, wala talaga itong pursa. Alin po? Yan malaki po bagay ito. Ito talaga. Malit-lit. Yung kaliwa niya, Yan po bagay. walang lakas yung kaliwa niya. Baka madala yan tayo ng mga hilot-hilot. May kakilala kaming ano. Sakaling ano si therapist. Kung sakaling makapagpa-therapist kami dun, may samahan namin dito para matingnan ka. Kung walang pwersa, baka kaya yan yung mga therapy. Masakit man. Hindi ko lang alam tay. Hindi naman siguro. Natunog daw eh. Iba ka. Katulad dun sa Mercedes yan. Lalaki. Lalaki. Mataba. Malakas. Matabang lalaki. Sa yun? San Roque siguro yun. Doon sa may tapahan. Malakas. Dito. Ba't ka napunta doon tay? Ano yung nagpapabayad? Bayad. Magkano yung bayad niya? Bayad ni Mama. Abit. Ay, tsura. Maputi. Lalaki yung mataba. Dito po lang ang bahay niya. Sa may tapahan sa Mercedes. Baka iba naman yun. Iba na yung kakilala. Hindi man ata siya therapist. Manghihilot lang siguro. Dapat kasi mga therapist Mag-ibat yun. ang niya. Mag-ibat ang kamay. Dapat yung lang. Ito. Pag nahihilot daw kasi nun, nasarap ang pakiramdam. Pakakatapos. Ikaw, nung nahilot ka tay, anong naramdaman mo? Lalong nagsama yung pakiramdam mo. Kaya ayaw mo na magpahilot. Dahil sa magulang ko tama na. Masakit. Di man lalong lumiit. Lalong lumiit. Ang alin tayong itlog. tawa si Nana. Lalong lumiit ang tawa. Ayan po mga kalingap at masaya tayo kasi maganda na dito habang nagtutugtog sila. Siguro maganda kung pray natin na magkaroon kayo ng sponsored ng TV. TV maganda yun. At kahit yung hindi man kalakihan, basta yung murahin lang. Basta yung may mapanood lang sila. Init. At sige tayo, magbibigay pala ako tayo sa inyo ng pambigas para meron kayong bili na bigas niyo. Bili niyo po ng bigas mga at yan. Ito tayo. Nay. Nay, ikaw na tanggap. Mga pati sila mga nagboto, kagaya ko kung nagboto po sila yan. Nasaan yung boto nyo tay? Ayan, si nanay din meron din At sige tay, at tuloy lang, pag alam mo ng mali, urong na. Kasi maganda na ang may anak kapating dalaga. Ito pa na po ang sabi mong pagbalik namin tatay, may kurinti na yan. Ayan, may kurinti. Masaya kami, di ba? Tayo sobrang saya namin. Kasi masaya kami na nakakatulong Tsaka masaya kami nakikita kayong maginhawa at masaya din. Ganyan man yung masarap po sa pakiramdam. Sige po, Nay. Samantha. Salamat. Thank you po sa lahat.
Yan. At Nay. Pray lang kung gusto yung magpakasal. Dalangin lang tayo sa may kapal. God will provide ba? Tay? At sige po. Mga kalingap, maraming salamat po. Bless.